Welcome to my rice farm. Ha? Yan. Mas pala sa busa ko. Bakit ay sumaksok naman na? Ala. No? Ito ang shrimp pond ko. Dami oh. Ayan. Mas marami pong isa. Yung tinanggal ko din. Dami nang ulam si Ate Nikki. Orang. Anay, gusto mo orang? Para yung high blood mo. Yan oh. Dami. May tilapia pa. May kuhol. Saan yung pagtangin mo? Tas mo pa. Yo! Ba't alam mga galaman ay? Ispan na ako. Shrimp pan. May rice pan pa ako. Ay, rice pan pala. Pinala ko pala yung kagabi. Lumabas sa busa ko. Lang. Kita nyo yan? Yung baka na yun. Kita nyo yun? Yan. Wala yan. Ang totoo niyan, hindi talaga sa akin yan. Okay na. Kain mo na. Yan ang hipon. Shrimp. Dami oh.
babae, balik natin. Sa babae na yun. Yun, babae rin yun. Babae din yan.